salamat. Ayan, nabili na dalawang bike sa atin dito sa JMC Bikes Bicol. Amazing day. Yan si ma'am. Yan, sir na galing pa ng Iriga. Nag-avail sa atin ng IM29 tsaka Jet. Yan po ay may last 500 each until tomorrow. Maraming salamat ma'am. Amazing day mga ka-JMC. And so kung kayo po ay naghahanap ng bilihan ng bisikleta, ayan, pang service sa school, pang trabaho, pang personal o pang exercise, daily service, ayan po, JMC Bikes Bicol, located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. And so kung kayo po ay naghahanap ng road bike and gravel bike, fixed gear, ayan po, mountain bike size 26, 27, and 29er. Ayan, available po tayo. Napakarami pong pagpipilian dito sa JMC Bikes Bicol, ano. So, meron din tayong mga road bike. Ayan, so mga Bripster or STI, available sa atin sa Promax. Ayan, PR30, PR40, at the same time, gravel bike, PR20. Kids bike, mini mountain bike. Yan, mga good for 8 to 14 years old. Available po tayo yan. Napakaraming pagpipilian. Dito naman sa baba, ayan, so good for 2 to 4 years old. Yan po ay size 12 na mga kids bike, no. Then at the same time, available din po yan sa ating TikTok shop. Sa mga gusto mag avail pero malayo, available po tayo sa TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ayan, so ship nationwide kahit saan sulok ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po. Once again, ito po, sa mga gustong mag-walk-in, available din tayo sa JMC Bikes Bicol. Pwede nyo kami i-Google Map, JMC Bikes Bicol. Ayan po, meron po tayo mga discount sa mga gustong mag-walk-in. Less 200, less 300, or less 500 pesos. Ayan, so once again, ayan po, JMC Bikes Bicol, located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo kaming i-Google Map, JMC Bikes Bicol. Maraming salamat and thank you. Amazing day, yan si sir. Nag-avail sa atin Toxic Exports 29, galing pa ng Sangay. Yan po, last 500, 10,900, last 500 dahil naka-promotion tayo ngayon until Sunday, back to school promo. Maraming salamat sir. Ayan, so amazing day mga ka-JMC. Ayan, so umabot sa atin si Sir Jake and Sir James. Nag-avail sa atin ng Agent X6C 27.5, and then ito Crosta GTR fixed gear. Ayan po, ano, ang total po ng price niyan ay 20,800 sa dalawa. So binigyan natin ng discount, sinarado na natin 20,000 pesos. Yan po ang discount ni JMC. Maraming salamat po. Hey, missing day yan si Sir na nakabuild sa atin ng Superstar size 16 kids bike. Ayan po ay 2,600 pesos, may less 200 pesos po cash pick up. Maraming salamat. Okay, amazing day yan si sold sa atin Gent size 12. Ayan po ay 3,000 pesos less 200 cash pick up din po. Maraming salamat ma'am sa pag-avail. Thank you. Sold sa atin Superstar size 16, good for 4 to 8 years old. Maraming salamat po from Ibaco. Yan po ay 2,600 less 300 hanggang ngayong June 15 yung promotion natin back to school promo. Maraming salamat.
Amazing day, yan si Sir na nakabil sa atin ng Avengers na size 16 good for 4 to 7 years old. Yan. Like 2,500 less 300 until June 15 back to school promo. Maraming salamat sir. Amazing day, Sir J, no? So nag-avail sa atin ng Gent 106 road bike. Ayan po, kulay white, naka 3x7 speed. Okay, so yan po ay 4,500 dahil may discount po tayo until June 15 sa back to school promo. Less 500, bali na avail ni Sir ng 4,000 pesos itong Gent 106 road bike. Maraming salamat po. Okay, amazing day. Yan si Ma'am Daphne. Galing pa sa ng San Jose Partido. Ayan, nag-abensado ng Gent. Sports 26, 3x7 speed. Ayan po ay 4,600 dahil may promotion ako until bukas. Less 500 pesos nabil ni Ma'am ng 4,100. Ito ang Gent Sports natin, size 26. Maraming salamat po. Okay, amazing day, and Sir Sky nag-avail sa atin ng TY bike, size 20 mini mountain bike. Ayan po ay naka-disc brake. Ayan po, single speed. Maraming salamat po. Ayan po ay 3,900 less 300 dahil ngayon po ay back to school promo less 300 po. Maraming salamat po. Okay, amazing day, and Sir Kenneth nag-avail sa atin ng Gent 106 road bike. Ayan po ay 4,500 dahil meron tayong promotion back to school promo until Sunday. Less 500 pesos. Bali na-avail niya na lang po yan ng 4,000 pesos. Itong si Gent 106 road bike. Okay, with free stickers na rin po. Ay, masabi mo kuya? Okay, salamat. Okay, amazing day mga ka-JMC and Sir Julius. Galing pa siya ng Goa. Nag-avail sa atin ng Rhino Z-Max 27.5. Ayan po, meron tayong back to school promo hanggang sa Sunday, June 15. Ayan po, less 500 pesos sa lahat na mag-walk-in. Ayan po, nabili niya ng 5,600 less 500 pesos, so 5,1. Meron na siyang Rhino Z-Max, naka 3x8 speed na mountain bike. Ano masabi mo, Sir Julius? Thank you po. Ayan, ingat na lang, salamat. Layo ka pa, Goa pa. Thank you. Ingat po. Amazing day, yan Sir Andrew galing pa ng Hanawan. Ayan, so nag-avail sa atin ng GT700C. Ayan, so ito po back to school promo. Ayan, less 500 pesos po kung until Sunday, no? So ayan po, 5,300 less 500, bali 4,800 na lang po nabil itong Gent GT700C natin na alloy frame na road bike. Maraming salamat sir. Amazing day mga ka-JMC, and si Sir King galing pa ng Pili. Ayan, avail sa atin back to school promo. Itong si Promax PM17. Ayan po ay 6,800. Na-avail niya, less 500 pesos. Cash pick up dito sa shop. So galing pa sila ng Pili. Ano masasabi mo sir? Thank you sir. JMC Pili. Okay. Thank you po. Okay, so yan po. So papatest drive natin yung Promax PM17 27.5. Sir King, no? So galing kasi sila ng Pili, mas maganda ma-test drive niya muna. Cambio mo. Okay, sa brake, okay na ang brake. Okay na? Okay, so maraming salamat. Sir, pauwi na sila ng Pili, no? Doon sa malapit sila sa may airport. Maraming salamat.